Hey guys, what's up? This is Mike again. Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, I'm gonna show you how to remove your blackheads and whiteheads by using baking soda. Hindi mo ba napapansin mga bulaklak? So guys, ang kailangan lang naman natin ay baking soda. To. Yan guys. Dalawang ingredients lang. And mineral water. Baking soda and mineral water. So, mix lang natin to together. Ayan po, usually puro whiteheads lang po yung nasa mukha ko. At yan yung problema ko kung paano siya. Yan. Tingnan nyo naman. Ayan po. Dami ko pong whitehead. So, paano ba natin yan matatanggal? So, nag-research ako, Google, YouTube, and then I found baking soda is the most effective way siguro. Ng 2 tablespoon lang. Ayan. 2 tablespoon. 2 tablespoon. Okay. Tapos mineral water. Iti lang. Ayan, ganyan ang itsura niya guys. Haluin mo lang siya mabuti. Haluin natin. Okay, start na tayo guys. Guys, start na natin. Apply mo lang itong konting ito guys. Apply mo lang ito dito. Lagyan mo lang dyan sa mukha mo. Huwag mo lalagyan yung mata mo ano. Apply mo lang yun. Lagay mo sa mukha mo, tapos turn ito, scrub mo using your fingertips. Fingers. Pero huwag nyo lalagay yung mata nyo kasi maabdito sa mata. Para itong asin nyo. Diba? Okay,
Babad mo lang yan. So, ibabad mo lang natin yan. Ibabad lang muna natin siya. Okay, diba? Okay! So, pwede mo rin siyang i-scrub sa yung... Pwede mo rin siyang scrub sa ano mo. Ayun. Pwede mo rin siyang scrub dito sa braso mo. Diba? So, ayan guys, tapos na ako maghilamos. Ito yung resulta niya. So, guys, ang unang gamit nyo, ang magiging resulta niya, lalambot lang yung whiteheads and blackheads nyo. Sigurado, walang halong biro. Seryoso guys, lalambot yung whiteheads and blackheads sa unang gamit. So, parang ang bilis niyang ganun yun, no? Ang bilis niyang kayurin. Tapos, sumasama na lahat. Tapos, natatanggal. Ang bilis niya matanggal, guys. Seryoso. Medyo namula-mula nga yung video. Okay. And that's all for today's video, guys. Kung abangan nyo yung i-upload ko next, yung review niya, yung pinaka-result niya talaga. Kasi gagamitin ko siya for the whole 1 week. Okay. Try natin yung resulta niya sa loob ng 7 days. Okay, that's all for today's video. If you like this video, give it a thumbs up. If you have any comments and suggestion, comment down below. And kung bago ka pa lang sa ating channel, don't forget to subscribe. Click the bell notification right here. And yun. Thank you for watching and have a good day. Bye!